Naging mas madali naman at accessible para sa mga mamamayan po ng San Fabian ang pag-avail ng mga serbisyo po ng Bureau of Internal Revenue or BIR sa pamamagitan po ng pagsasagawa ng BIR serbisyong mabilis sa atrium ng Municipal Building noong Hunyo 16. Pinangunahan po ng Bureau of Internal Revenue District Office No. 4, Central Pangasinan ang programa bilang bahagi ng patuloy nitong pagsisikap na ilapit ang mahalagang serbisyo ng ahensya sa mga komunidad at gawing mas maginhawa ang pagpoproseso ng mga transaksyon na may kaugnayan sa buwis at pagpaparehistro. Kabilang sa mga serbisyong inihandog sa publiko ang aplikasyon para sa Taxpayer Identification Number, pagkuha ng Digital TIN ID, business registration at iba pang kaukulang serbisyo ng BIR. Nakatulong ang aktibidad upang mabigyan ng mga residente ng pagkakataong maisagawa ang kanilang mga transaksyon nang hindi na kinakailangan bumiyahe pa ng malalayong tanggapan o sa malalayong tanggapan ng ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.